Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? I may be climbing on the rainbows, but baby, here goes. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Hello guys! Nandito na naman tayo para i-update ko kayo sa ating palabas ngayon sa Make It With You. But before that, please don't forget to like and subscribe my channel and please click the bell button para ma-notify kayo on my next video. Without further ado, let's start! Ang pamagat ng ating Make It With You for today is Break It With You. Sinabi ni Sputnik yung nararamdaman niya kay Billy na may gusto siya kay Billy. Of all the people pa talaga, si Gabo pa yung kanyang sinabihan. Pumunta na lang si Sputnik sa dinner nila Billy. And then, sabi naman ng kanyang family ay nakita nila sa social media na merong mystery woman daw si Billy pala ay mystery woman na partner ni Sputnik sa date nila. And then, inalok si Sputnik ng bulaklak at pinakyaw niya yung lahat ng bulaklak dahil kung sabi kasi ng nagtitinda ng bulaklak ay kung may nililigawan ka ay dapat madaming bulaklak. So, kinuha na lang niya lahat ng bulaklak para makauwi na din yung tindero ng bulaklak. And then, si Cheska naman ay kinulit ni Rambo at ipinagmamalaki ni Rambo yung kita niya kay Cheska. Sabi ni Cheska ay ibaling lang daw yung kanyang attention sa iba. Nag-date naman sila Gabo at yung girlfriend niya at sinabi ni Gabo na hindi sila magkarelasyon at sila ay mag-best friend lang daw. Sila ni Sputnik at dahil topic nila is Sputnik at si Billy. Hindi sila magkarelasyon. Magkaibigan lang daw sila. Kinabahan naman si Sputnik sa pagbigay ng bulaklak kay Billy. And then sabi ni Gabo ay swerte daw si Sputnik kung maging sila ni Billy dahil si Billy daw ay one of a kind. Yun ang sabi niya sa kanyang girlfriend. Kaya napaisip dito ang kanyang girlfriend. Nakatanggap naman ng tawag si Billy para mag-aral ng chef sa Paris. At sa pagkarinig ng lahat ay bigla silang nalungkot. Sabi ng kanyang lolo ay dapat masaya daw sila dahil magiging sikat na chef daw si Billy. Kahit anong daan daw ang tatahagin niya ay buong-buo ang suporta ng kanyang pamilya di mag-iba. Sabi ng kanyang lolo. At si Sputnik naman ay kinongratulate si Billy. At yung bulaklak na ibibigay niya siya, sana ay tinapo na lang niya. And then, yung tita naman ni Gabo ay palpak yung ginawa niyang tinapay. Kaya si Gabo na lang ang gagawa noon. And then, hindi pwedeng sumama si Sputnik dahil nagkausap kasi sila ni Billy. Hindi pwedeng sumama si Sputnik dahil hindi niya maiiwan yung kanyang ate dahil sila lang daw dalawa ang nagdadamayan. And then yung scholarship pala ni Billy ay hindi ito basta-basta pala. Isang sikat, dalawa lang daw yung pipiliin sa isang taon. And then, kaya hindi niya ito mapalampas pa. Si Sputnik na lang daw ang bahala sa pamilya di mag-iba, sabi ni Sputnik kay Billy. At nagpasalamat naman si Billy dito sa pagkakaroon ng napakamabuting kaibigan. Ayan at success yung ginawang tinapay ni Gabo. Nangarap na sila ni Gabo at Billy sa kanilang future na sikat na panideriya. At ito namang si Diana ay minamantsahan yung isip ni Riyo, yung girlfriend ni Gabo, between Gabo and Billy. Yung daddy naman ni Gabo ay sinabihan si Gabo na dahil kina Billy, naging successful yung Tinapay Corner dahil sa mango essence nila ni Billy. Pero sabi ni Gabo, kahit wala daw yung mango essence nila ni Billy, ay makastand up daw yung Tinapay Corner. Nakachamba lang daw sila ni Billy. 1 week na lang si Billy para sa Pinas, magstay sa Pinas dahil mag-aaral na siya sa Paris. And then naalala naman ni Helen yung mga pinagsamahan nila sa Croatia. Kasali na din si Gabo. Pero itong si Gabo ay parang iba na. Parang hindi na nila kilala ito. Humingi naman ng favor yung daddy ni Gabo sa kanyang empleyado. So, ang hiningin favor pala ay samahan siya doon kina Belinda di Magiba. Pumunta sila sa bahay nila ni Belinda, itong si Ted Villarica. Dahil gusto niya itong makausap si Billy. At yun lang guys ang ating last episode for tonight. At sana ay book sa Monday, abangan natin ang susunod na kabanata. And that's all guys. Thank you. Uy!